I love my Tommy. He's not a Georgie. Hi, Georgie. Tatabok yung squirrel. Pero ang hina tumabok. Lalo na kapag may syuta-syuta ka dyan, mga crush-crush. Ay nako, ang sarap ng feeling. Kapag si Dada ay makarating, ganyan yan. Lumala yan. Good morning, Philippines! Matulugon pa rin ako, guys. Nasa freeway pa naman tayo, guys. Dami pang sasakyan, guys. Natulugon pa ako, guys. Sleepy. Hindi ko alam, ayun. Kasi parang ano ata, kasi every 1 o'clock magising ako dahil, di ba? Hindi kami magkasama ni Tommy. So gising ako kasi tinatawagan niya ako. Kasi hindi na kami masyadong nag-uusap. Hindi pa nga kami nagkikita. Hindi pa kami nag-uusap kasi busy yung ano niya, extra work niya. Busy siya, wala siyang time na tumawag. So kaya tawag siya mga one time only sa umaga, sa umaga 'yon. And then pag uwi niya mga 1 o'clock na, guys. Ginoo ko, guys. Gising ako, guys. Hanggang maaabot siya sa isang bahay, doon kami doon matatapos usapan namin. Kaya ganito. Hi guys, I am here. And Georgia is here. George Lucas, Georgia. Look at hi, George. I love my Tommy. He's not a Georgie. Hi, Georgie. Georgina Wilson. Do you know who's Georgina Wilson? I love him. I miss him. I miss you, B-boy. People think if I keep talking to you and I keep talking so much in the vlog, say that you get annoyed. I said, I know him. I can annoy him all the time. I can annoy him. You don't know him. You say that's my goal. Yeah, I can annoy him all the time. You don't know him. Believe me, if he doesn't like it, I will give up. But he doesn't get annoyed. I will annoy him more if he get annoyed. Magluluto muna ako, guys. And Tommy will go to work very soon, right, Han? What time, Han, you leave? 11:30. 11:30? 11, but I'm going to wait till 11:30 because you're here. At least I'll check the extra half hour. I never sleeps. Where are you going? You gonna sit inside? Or you sit here? Yeah, it makes no difference to me. Okay, go. I just get milk. Okay. Ayan. Magluluto lang ako, guys. At saka naglalaban ng mga labahan. So, yun lang. You're, What? you know something? Or nothing near you? I'm going to... Hi, guys. Ano na, guys. Tapos na ako nagluluto ng pasta. And maghuhugas na lang ako yung mga ginagamit ko. And then, yung lamb nasa oven na siya. And then, spinach nasa microwave. Oh, hindi pala ako nag-vlog na while andito kasama ko kasi we just spend time talking. So, yun lang. Nag-usap-usap lang kami. And, aalis na siya mamaya. Andun siya sa taas. May kinuha siya. Kailangan na niyang umalis, guys. And, ako, naglalaba. Nilabhan ko yung nilabhan niya. And, so, yun lang. Ay, nako. So, yun lang naman. And then, mag-print pala ako ng mga, magkakopy pala ako ng mga papel. Ang daming mga ikakopy na papilis.
paborito namin ni Tami. Cheetos Crunchy Party Size. Dalhin ko ito sa isang bahay. Ito. Kasi yung kapatid niya na babae, inumin lahat ng kay Tami, yung mga mahal na mga inumin niya na hindi ginagamit ni Tami. Gamitin lang niya pag may bisitang importante, ganyan, or ganyan party. So, kinikip namin yun, yung mga mamahalin scotch. And, so, kapag andito yung kapatid ni Tami, inumin lahat, guys, wala yung paki. At saka, yung style niya ng pag-inom, ganun, walang baso-baso ba. Kaya, ayaw namin ng mag-asawa. I-ano ko lang itong spinach, guys. Tami want the spinach to be mixed dito sa sa pasta. Pasta natin ilagay. Okay. Put this in your computer bag. I don't have a computer bag. What is that? Look what you said. I put that thing here. You use that controller because it's hooked to the computer, I think. Okay. So this goes to USB to that. Okay. Han, looks good, Han. Yeah. Better put it. He's going to work now. Look at it. Okay, now he's going, guys. So I cannot stay longer. Maybe on. Drive careful, okay? Let's try. You're my baby. You better careful going back. Yeah. I'll talk to you later, okay? Take care. You too. Bye. Kalimut. Ala. Nag-focus pala ito. Ay, lumalaki na. Laki na delivery for Tami. Kasi gusto niyang tignan ko. And then, isi-send sa kanya yung picture. Kasi, yun ang gusto niya eh. So, susunod natin. Okay, take a picture para i-send sa kanya. Okay, let's open this bad boy. This is a bad boy. Baboy. Baboy. Hello eh. Mali man siguro yung pagka. So, kukunin ko yung biyanan ko. Malapit na. Kukunin ko yan pagka taod-taod. Taod-taod. Ano ng oras ba? Time check. It is 2 o'clock. Hello, walang recording. Okay. Hi guys. I'm leaving pala. Eh. Nagsasalita ako dito. Akala ko ano. Ay, sobrang init guys. Hala, ba't init yung lumabas? Anyway, so let's go. At saka nagdadala ako ng lamp. Kailangan ko lang umalis kasi ma-traffic na guys. Almost 3 o'clock na. 2:55 na ng ano. 2:55 na. Let me see. May ano ba? The camera sa back of the car is really dirty. So, bahala na si Batman. Ba't parang may naririnig ako? May naririnig ako. Tika muna. The laptop, the cell phone, the car, the battery. Gusto
gusto ko lang ma-share na ano. Ito na namang squirrel dito. Hala, doon ka sa gitna. Hala, sige, magpundo ka. Adoy, nako. Squirrel, tatabok. Tatabok yung squirrel. Pero ang hina tumabok. Magpundo pa, magampo pa sa kilid. Magampo pa sa ano, sa kilid, sa tunga, sa kalsada. Sa gitna ng sa daan. Hindi nga ako natapos sa pag-ano guys, ng mga papilis. Kasi ano, walang ink. Kaloka. Ay, nakabuhay. Summer na guys. Ay, nako. Dapat na talaga akong mag-ano sa ano, sa yard namin. Naalala ko nung high school ako guys. Nakikinig ako ngayon sa mga love songs nung 1980s na love songs. Naalala ko tuloy nung high school na magkikinig ng ano radio, may mga radio na love song yung ipinatugtog nila paggabi. Ay nako, ang sarap ng feeling. Ang sarap ng feeling ng ng mga love song, makikinig ng love song. Lalo na kapag may shoota ka dyan, mga crush. Ay nako, ang sarap ng feeling. Nakakatawa lang talaga. Nakikinig ako ng mga love songs. Ang sarap. Parang yung 1980s ba kasi alam ko talaga yung mga love song na talaga ng mga 80s at saka 90s. Mga 90s yun. Kalerksky. Oh my God, last week nag-on ako ng heater sa sasakyan. Ngayon, air condition easy na. Pabugnaw na, paginaw na hangin. Luka talaga. Paiba-iba ang weather ngayon guys. Hindi ko na maintindihan. Ay. Yung spring na lit. Can you imagine it's April already? You hoped it would come true, that one day your Prince Charming would come Risky. Grabe guys, akong yaw-yaw dito guys. So kung nakakita mo sa akong mga ipangkutib-kutib sa unang video, salamat sa pagtanaw sa akong video guys, sa pagkutib-kutib sa akong wait dito. So mga ito'y mga sugilano nato samtang nag-drive ta. And salamat sa inyong pagtanaw tuod, salamat sa inyong pag-like og sa uban pang mga nagtanaw sa akong video. Kung bag-o mo diri, so salamat, subscribe na mo kung pa mo naka-subscribe mga pare og mareng. Para bibo ta diri ba, bibo. Mo nagingon nga magtinabangan na lang ta. Mga yung tabang ninyo nga mag-like na lang mo o mag-subscribe sa akong video para alegre ang tanan. Hapit ako sa balay, nagsigog paminaw og music guys. So ang akong tiyan guys na nagipanuhot kay napunog hangin og kumanta. Nag-testing ko kanta-kanta guys, dagid makaya sa akong power ng kanta-kanta guys. Ako man yun ning dam ko ba, ning magkanta-kanta. Panaginip dream ko yung na Bisaya na mo no, tungod sa akong sagulanon nga dream na ako ning how to play guitar, how to play instrument ba, and then kumanta, ganyan. Dream ko talaga yan. So kung meron kaming pira noon, yung mga dream ko, nung unang dream ko gusto kong maging teacher, pero ngayon na tumanda na ako, gusto kong maging marunong musical, marunong kumanta, yung mga singer ba, at saka marunong maggitara, ganyan, kahit organ. Ay nako, alam nyo ba, dahil yun ang pangarap ko sa buhay. Nung nagtrabaho ako sa Cebu,
Bumili ako ng organ na electric, di ba na may maliit na organ na electric and then may stand. Bumili ako noon. 2 beses ako bumili. Dahil nasira yung una, bumili na naman ako. Dahil yun talaga yung pangarap ko. Nagigitara ako nung bata pa ako, pero hindi natuloy dahil hindi ko hindi ko tinuloy. So yun. Bibi, hala, uy, hala, ginoo ko. Hala. Okay, let's go out. Let's go out. Okay, let's go, Pipi. Let's go, Pipi. Uy, let's go, Pipi. Uy, ginoo ko. Let's go. Aray. Aray, ginoo. Shh, get down. Wala. Hi guys! Finally, na fully charged na yung isang battery. So, isa na lang yung kulang. Ano kaya gusto nito? Nandun sila sa labas kanina eh. Alam kong tignan nyo. Titingin na lang sa akin. Walang magawa sa buhay itong si Roxy. Parang naiinitan siya guys eh. Palaging, kailangan ko nang ikat yung buhok niya. Kaso lang, yung hair cutter, sira. Naghalhal naman na ay. Ganyan yung mukha ni Roxy. Kapag si Dada ay makarating, ganyan yan. Lumala yan. Hala. Wala man si Grandma, oy. Wala din si Dada. Iwan ko kung asan sila Dada. Hindi ko na makikita sila. Ayaw, hindi na si Dada makipagkita sa'yo, Rox. Dada won't see you anymore. Because Dada is busy working. Yeah. He won't see you anymore. It's just ridiculous because Dada loves you so much. Always like a princess, sweet little girl. He called you a princess little girl? Yeah, he called you little girl and a princess and a loving little baby boy, baby girl. He does it to me. He just told me to tell you that you are Dada's princess and a special little girl na loving na. Did she Dada siya? Did she tell Roxy, Hana, that Dada is like love Roxy, huh? That she is the sweet little loving little princess, huh? Tingnan niyo yung mukha niya. Nainitan ka, Rox? Mainit? Ha? Mainit ba? Oh my God. Mainit ba, Rox? Don't blink your eyes. Roxy, you blinky. She's just a pretty dog, oy. You are a pretty dog. Look at your face. Init? Init? Hindi naman mainit dito sa bahay. I know. I need to cut your hair. I know, baby. I know. Get down na, baby. I know. Ganda ng panahon ngayon, guys. Look, tignan nyo. Ganda ng panahon. Anyway guys, thank you guys so much for watching. I'm going to end this vlog. And yeah, so salamat guys sa panonood. Guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na. At saka, yeah, salamat sa mga mag-subscribe dyan. At saka, kung nagustuhan niyo itong video na ito, like lang guys. Please hit the like button guys sa video. And yeah, so click the notification bell kung nakasubscribe na kayo sa channel ko. And I really appreciate it, guys. And I will try to do my best to make you smile if the vlog, kung hindi man kayo naka-smile sa vlog kasi hindi naman talaga dapat lahat masaya. Yun naman lang yung totoo. So, anyway, thank you, guys. I will see you guys tomorrow. Bye-bye. Good night, guys. Good night.